morning everyone! Merry Christmas! At ngayon po ay December 25. Happy Saturday! Pagkagising ko po ay nakuha na po pala nung dalawang bata yung gift nila kay Santa Claus at tuwang-tuwa po yung dalawang bata kasi marami daw silang natanggap. Tsaka may pera pa daw. Kaya alam mo yun, nakikita mo yung anak mo na kahit sa ganung bagay lang tuwang-tuwa po siya. Na binigyan daw siya ni Santa Claus. Hindi ko siya ginising. Sabi ko, hindi bawal makita si Santa Claus ng bata kasi pag nakita siya ni Santa Claus, hindi siya bibigyan. Kaya yun, tuwang-tuwa po at alam mo yun, kahit papaano natuwa po yung dalawang bata sa regalo ni Santa Claus. Anong binigay sa'yo ni Santa Claus? Ay na, candy, tsaka ay na. Nagkakain pala to, mama. Opo, ano sasabihin kay Santa Claus? Thank you. Mabait ka na daw. Ay na. Bilisan mo, mama. Kakainin ko. Wow! Lulupat! Kakain ka pa ng ano? Kakain ka pa ng breakfast. Ano? Umag-agahan. Oy. Ibigay niya. Breakfast muna po tayo. Breakfast. Ay. Oh. Oy, kumakanta siya. Anong sabi niya na? Kumanta ka nga, be. Anong kanta mo? Anong kanta nga ng bibi ko? Anong kanta mo? Sarap. Pag mo naman ubusin lahat, kakain ka pa ng spaghetti. Sama? Ayun, anong ginang spaghetti? At mag-aalmusal muna kami. Ibibidyo ka muna sa akin. Huwag mong ubusin mamaya kay ate, meron pa sa'yo, wala na. Upo. Gusto yatang almusin yung chocolate tsaka candy. Wawa na nila. Yung mga lasing sa labas. Pasensya kung maingay kasi may lasing sa labas. Bibigyan ba kita? Anin ba kita ng gatas? O spaghetti lang? Spaghetti lang. Milo? Sige. Hindi Milo everyday. Ayoko yung gatas. Ayoko sabay. O sige po. Ayoko yung kasabay Opo. Milo lang be. Yung kutsara. Po. Ay, Simon. Huwag ka na makulitan para bigyan ka ulit ni Santa Claus. Saan ka kakain? Doon. Saan? Doon. Doon? Doon sa may hindi ko. Ay, ano doon?
Hindi na ako kakala. Hindi. Ay, busog ka na. Doon ka banda sa may tag dito. Sa may pintuan. Ah, Dala mo yung pakain ko dun. kapi po tayo. Oh, kung ba may mga ano malam. Ano ang natanggap mo, Melody? Meron ganon din kay Jay. Anong sasabihin mo kay Santa Claus? Thank you, Santa Claus. Sana pag New Year, pera nang bigay mo sa amin. Ayan, maririnig na yun ni Santa Claus. Kumain ka na doon ng spaghetti mo, King. Tan, King. Diyan mo na lang muna ilagay, ah. Oh. Diyan, lagay mo doon natin, Ito ni ate. Kailangan magkape at inaantok pa ako. Oras na ako kagabi natulog. Alas 4 na yata ako kagabi natulog. Kasi nga inaano ko yung ano nila. Yung gift ni Santa Claus. Kaya oras ako kagabi natulog. Pagising mo, nakita mo agad yung gift mo, ate, kay Santa Claus. Ate, tita, kinuha ko agad tapos bakit may bento si James nung ginanong ko dun sa bigas? Kaya kung meron naman pala ako. Oo, Kala ko wala. alam mo, wala kang Lagi 20. ka naglagay. Hindi ba't ngayon ako maglalagay si Santa Claus yung naglagay siguro. Ano ni Santa Claus na mababait yata itong dalawang batang tao. Kaya bigyan ko kayo ng 20 tsaka maraming chocolate. Ay, nay. Kumain ka na doon ng 20. Ano mo na kayo ate? Gusto mo nga si Papa ba? Tinatanong kung ako daw ang naglagay nung pera tsaka kaya hindi, sabi ko si Santa Claus ang naglagay. Nabubuking yata tayo. Kain po tayo. Ito po yung luto namin kagabi. Spaghetti. Ate, wala na bang tinapay? Wala nang tinapay, ate. Atin yan. Baka ano yan, order ni Mimi yan. Ay, ano na? Tita, sabi niya kunti daw sa akin, naubos ko na yung iba. Saan? Kumain na kayo doon. Kasi ako yung naunang kumuha. Kasi tutulog ka. Kasi tutulog ka. Kung hindi ka masagot, kunin mo nga module ko doon, tapos ikaw yung magsulat. Isagot ka. Ken, kainin mo na yung ano mo, spaghetti mo, Bem. Ate Maxine, kunin mo yung cake dun sa taas. Kainin nyo ng dalawa. Cake. Bigay ni Nanay Bineng. At hahatiin ko na sa inyong dalawa.
Dali mo na yung pati supot, abe. Bubuksan natin yung cake na binigay ni Nanay Bineng. Ang gabi kasi hindi namin dinakain kasi natulog na sila. Dalawang bata. Kaya ngayon ko bubuksan yung cake na pangit na naman ng ano, nasira yung icing. Huwag ka mga dilat na ngadilat, bro. Nasira. Tingin mo nga. Sarap. Kuha ka ng ano mo. Kuha ka ng lagayan mo. Tan. Nasira yung ano, cake ni Nanay Bineng. Wala na siya sa ano niya, pwesto niya. Hati kayo ni Ading. Pag di naubos, mamay ulit kakainin. Okay, pa. Lagyan mo ng icing. Ano yung kinakain mo? Hindi naman nababawasan yung kinakain mo. Hindi naman nababawasan. Nagkakausap ko yung Bawasan mo ah. lasing. Hindi mo naman binawasan yung pagkain mo. Oh. May nag-uusap po kay James na lasing. Baka doon ng kutsara. Ano to? Uy, sa akin yun butterfly. Di ako makatulog. Nagkakaisip sa'yo. Wala kutsara? Yung maliit na kutsara na lang Tan, Sa akin to, butterfly. Wow, may butterfly. Masarap siya. In fairness, guys. Nandito yung cake mo, be. Ubusin mo muna yung spaghetti mo. Sino po tayo? Hindi, bigay ni Nanay Bineng ito kagabi. Ma! Yung may sabong yung sabong. Awan sabong. Nasira yung ano. Nasira. Tan, ubusin mo muna doon yung spaghetti. Tan, lagay ko muna dito. Tan, bilis, bilis. Ubusin mo yung spaghetti mo. Ayaw ko! Kunin mo nga rin spaghetti mo doon. Kunin mo yung spaghetti, magdali mo sa akin. Yan. Lalagyan po natin ng star margarine para maging malimnam-nam. Mag-grill ng pork belly yung asawa ko. Ulam namin mamayang tanghali. Pag may tira, ulam sa hapunan kung may matira. Parang siguradong masarap ito na buong araw na binabad sa seasoning. Tapos lagyan ng dahon ng kamyas, pampalasa. Ito, pampalasa din to. Kahoy ng ipil-ipil. Yan. Ganyan. Hoy. So, tatalian na namin. Mamaya na siya mag-video. Itali na po. Magluto? Oo, dyan na lang. Itali na po yung lechon belly na ulam ng anak kong nakaret. So, bakit ka umiiyak, anak ko? Nag-away na naman sila ni ate niya, Maxine. Malamig pa. Naglilitsyo na si Boy Book. Panay baboy ulam ni King
Ako yung bibi. Ako yung tingting. Malapit na po. Ayan, nilagyan ng ano, kung naman ito na. Nilagyan na. Bale, nilagyan po namin ng safety. Kasi yung sinulid namin, isinulid sa ano, panahe. Wala kaming panahe. Ngayon, hanger naman yung nadali. So, safety na yan. Hindi na yan malalaglag, no? Oh, di ba? Oh, saan ka pa? Ang ganda na ng May kulay. ulam ka na, may hanger ka pa. Oh, pa-smile naman Batan Boy. Ano? Malapit na po guys. Oh, ang ganda ah. Ganda ng pagkaluto ng asawa ko. Oh, pumuputok-putok na oh na. Oh. Asya-asya. Lidian. Manang bilin. Oh, tingnan nyo ang luto ni Bok. Uy, no. Natatawa-tawa siya. Ay, wala. Hindi. Uy, successful ang kanyang ano ah. Ang ganda ng pagkaluto. Ano, uy. Na. Magbi-business na daw po siya. Uy, no. Pinapatunog na. Beauty check. Carbon Lodi. Oh. Ang ganda, oh. Oh. Kung sino po ang gusto mag-order, mag-order lang po. Comment below. Yeah. Libre na mo. Libre daw, sabi. Libre ang pag-order. Kain ng may bayad. Comment below. Ay. Ang ganda na talaga. Malapit na. Ay. Lapit na. Ano? Wow. Makapag-anan ah. Ay na. Ay na. Talagang juicy ah. Ay na. Crunchy and juicy. Ay na. Oh. Ayan, okay na yan. Uy. Tama na. Finished product ah. Ano na? Nakita yung mukha. Uy. Ay. Huwag mo isali. Hindi man na yung tiyan mo lang nasasali. Yung lagayan. Product. Ay, tinikman agad ah. Yung unang subo. Uy na. Finished product ni Bok. Ay, kakain na sila. Pero may isang Johnny. Chani. Si Johnny kami. Dalawa na. Chilyo. Doon sa kain. Nandyan dito sa... Yan, no? Lambot yung laman. May bisita po kami. Wag, aboy. Ayan. Nahiya mata ni, ano. Madumi ang kamay mo. Magugas ka muna kasi doon. Oh, hindi. Ano, Hindi malambot na, ang laman. Oh. hindi na makapagpigil yung batang makulit. Ay, Mama. ang bilis naman ng paghugas ng kamay. Sabon muna, sabon. Hoy. Ay, hindi na Wala man sa panahon ni makapagpigil, Manara. oh. Halika na. Hindi makapagpigil, ah. Please. Tapos na po magluto yung aking asawa ng pork lechon belly. At sana po ay nagustuhan niyo po ang aking video. Please like, subscribe, and click the notification bell. And thank you for watching guys, and Merry Christmas once again. Thank you for watching.